Guys, nasa harap na natin yung dagat. Oh yeah, Aguirangan Island, here I come! Good morning mga ka-Moto Max. Once again, Moto Max Uragon here. Today is Monday, 10:57 in the morning. So ngayon guys, pupunta ko ulit ng presentasyon dun sa Aguirangan Island mismo. So tatawid tayo ng dagat ngayon kasi last weekend hindi po namin na-enjoy. So for today, solo ride lang tayo. So enjoy ko itong adventure na to. So samahan nyo ako guys, this Monday morning papuntang Aguirangan, isa sa pinakamaliit na isla dito sa Pilipinas. Okay, so let's go! Aguirangan Bridge, ganda dito. Ayan guys, nasa harap na natin yung dagat. Alright, so ano to? Pan-Pacific, Pacific Ocean, Pan-Pacific. Nasa isip ko kasi guys yung Pan-Pacific Hotel sa Manila. Okay. Kinahulugan Bridge. Nakakatakot naman yung pangalan ng bridge na yun. Kinahulugan. Kabutunan Bridge. So this way guys is going to Caramuan as well. Mauna nga lang yung presentasyon Camarines Sur. Sa mga pupunta ng presentasyon, I would highly suggest na maaga-aga kayo pumunta rito or umalis sa inyong tahanan. Mas may enjoy nyo kung hindi pa masyadong mainit yung panahon. Presentasyon, National Highway. And of course mga ka-Moto Max, gusto ko lang kayong i-remind dun sa mga bibisita dito soon, mag-ingat lang kayo dahil may mga part na mabuhangin na yung kalsada para iwas disgrasya. Lalo na ngayon medyo panay ang ulan, kailangan mag-ingat tayo kasi may mga buhangin nasa gitna ng kalsada dito sa Presentasyon National Highway, yung going to Caramuan. Napakadelikado po. Oh, yung bus na yan guys, galing yan ng Caramuan. Kung di ako nagkakamali, yun yung first trip nila papuntang Naga. Kasi bibihira dito yung biyahe ng mga bus from Naga to Caramuan. So kailangan yung mga magpo-commute, alamin nyo muna po yung kung anong oras ang biyahe nila papunta at pabalik para hindi po kayo maantala or maabala. Papalapit na tayo mga ka-Moto Max dun sa hinintuan namin last Sunday. Ayan, kita na natin yung Aguirangan Island. Yes, alright, see you in a bit. So ayan guys, maangas presentasyon pero tayo hindi maangas. Alright, so dito yo, paglalagbok po. Morning. Dito tayo sasakay sa bangka. Ang laki. Special tayo ngayon. Ayan po. Ayun yung maghatid sa akin patawid ng Aguirangan Island. So dyan guys yung papunta ng Caramuan at Garchitorena. Yung bundok na yan. Ayan si kuya. Pangalan mo kuya? Pangalan mo po? Benny. Benny. Ayan, si Kuya Benny, isa sa bangkero namin dito sa presentasyon Maangas Camarines Sur. So ihatid niya ako doon sa may Aguirangan Island, isa sa pinakamaliit na isla dito sa Pilipinas. Ayan po, 1.5 hectares lang yung kabuuang laki niya guys. Ayan si Aguirangan Island. Ayan na, arriba.
dun guys na nagsiswimming ngayon, ang ilan-ilan. And eto na, pababa na kami. Ayan si kuya, at ibababa na yung daanan. Okay, ay, bababa na ako guys. Ayan, ayan. Woohoo! Right side, the best dito. Sabi ko eh, di ako titigil hanggat di ako makabalik dito. Pangalan niyo sir? Ako po si Ray Pedro sa artista po. Si Alan. Alan. Kabady ko po sa sa So kayo yung taga bantay? Opo, kami po ang taga-bantay. Ayan, nice. Maganda pala, may bantay dito. Timing ka mo sir, kakaalis lang ng mga customers lang. Nag-overnight? Oo. Around 10, 11. The beach vibe is calling. I'm always thinking to go back to Aguirangan Island. This is my itch in the food. I'm more than happy that this time my travel is a success. Yes, I feel like I beat the pandemic just by reaching this island again. Aguirangan Island is a small paradiso along the Lagunoy Gulf in Camarines Sur. The island measures 1.5 hectares and you can wander around the island in less than an hour. The island paradiso is skirted with fine sand and powdered corals with spectacular rock formation. If you're looking a retreat to get away from the city, this is the place to be. So ito yung nasa gitna ng isla. Ayan, naikot ko na siya. Kaso wala akong tsinelas. Alright, so guys, I'm still here in Aguirangan Island. Time check, 6 o'clock in the evening. Okay, so tingnan nyo guys kung gaano kaganda rito. Ayan. So doon guys kanina, yung mga nangangalaga dito sa isla na kausap ko, sayang daw dahil hindi ko na abutan yung mga pawikan dito sa isla. So dito sila guys nangingitlog, and then pag na ano na yung pawikan, dediretso na sila ulit dito sa karagatan. Okay, so sana mamayang gabi timingan natin guys na may mga nagsisilabasang pawikan dito. So ito yung gusto ko guys, aside from motovlogging, gusto ko may kasamang adventure vlog. Okay, and makikita nyo yung tutulugan ko yung tent na yon. So since di ako nakapagdala ng tent, nag-rent na lang ako for only 100 pesos. Overnight na po yan. So para makatipid tayo. Ayan, wala na guys, sunset na, wala na nga eh. So padilim na. Alright, so yun mga kamoto Max, eto pa rin, mag-isa ako dito sa isla. And hindi pala mag-isa kasi meron namang ibang tao rito na nag-swimming and mag-overnight din sila. So ngayon, since may dala ko na ano guys, yung portable na lutuan na ginagamitan ng butane. So aside dun sa ulam ko mamaya,
magluluto din ako. Okay? Kasi may natira pa akong ulam kanina and kanin. So para may iba naman, magluluto ako ng pansit canton at itlog. So yan ang ano dito. Buti na lang may dala akong tubig. Yan ang pinaka-importante rito kasi walang mapagkukunan ng inuming tubig. Okay? So kung pupunta kayo rito, much better kung magdadala kayo ng tent. So since ako hindi nakapagdala, nag-rent na lang ako ng tent for only 100 pesos overnight na yon. Alright, so tuloy ang adventure guys. And paki-digitan na lang at pakimarkahan na lang guys yung YouTube channel ko, Moto Max Uragon. And maraming salamat sa mga patuloy na sumusuporta and sa mga nag-share doon sa aking mga video. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yan, kain na tayo. Almusal. Mga Moto Max, good morning. So today is Tuesday. So andito na yung bangka na magsusundo sa akin. Ayan, pauwi na. Parang nawala ta. Payo na po. Ay. So, asa nag-gym po ko. Yes sir. Enjoy. Kala ko nga kung naano tigpa. Ikot ko na Naglipat na lang duman sa cottage. Aguirangan hanggang sa muli. Ayan guys, sakasakay na ako sa bangka. And pauwi na. Alright, so thank you guys. Sana nagustuhan nyo yung aking adventure. And kagabi hindi ko na nakunan yung pagluluto ko dahil inantok na, napagod sa biyahe. And then hanggang sa muli, maraming salamat sa mga manonood at nanood ang aking mga videos. Thank you so much and see you again mga Moto Max sa aking susunod na vlog. And ikutin muna natin ang Camsur since hindi pa pwedeng lumabas sa ating probinsya. So wag niyong kakalimutan guys na mag-subscribe, share and click the bell button for notification para updated kayo sa mga susunod kong vlog. Alright, so thank you so much once again. Moto Max here. Have a wonderful day.